Awalan, nakagwa yung pugutan. Nagwa, sino? Abay, nabubram. Wala po, bimabata taga Manari na niya. Lalo la, pikas lang mapugot agpayson. Pabalaya mo ubog, lulumigil ito kas na ubog. Ala, sino lang arami data? Mangibabay na ito eh. Hindi pa tayo din ang kanyamon. Alito na ito yung bakit nyo pubranan na. Ayan nalatay ko. Among... Ay! Alito na ito. Awa na, kabalay ito di pugutan niya. Wala, nagrupa na niya. Nagyom man. Sinong ko kanyang ka din. Awalan lay. Dinadaldan bakit linan.